Good morning mga paps! Mayong buntag ulit. So, nakaimos na kami sa partner ko. Corporate na kami sa first day sa Innovation Summit sa Waterfront. So, makakatuto na kami ng subong. Mangita kami to chicks. Pati ka na. Mangita kami sa transaction. Business! Ayos na kami ah. Aliyan si Miss April. Ready na siya. Ina-rock yun ang iya corporate attire. So, alright, ayun na kami din. There's a lot of business people today. Sali na din sila. Hey guys, morning! Ayun na, ali ang mag-booth din. Naginapit ka na ba mo? Hindi sa Iloilo eh. Tungkol eh. Doon ka naging IBP kan sa diin ko. Subot sila sa may lobby ah. Alright, so may ID na ko. Ay ng ID. Exhibitor. So that means exhibitionist ako. Okay. Exhibitionist. Yeah. May Ayala man. Sibulan Masters. Taas ba? So nga mo niya spot is focus sa real estate. May pwesto man din Richmond Hotel Iloilo. I'm with, sino ka na? Cha. Ha? Cha. Cha? Yes, Cha and? Aubrey? Yes, Cha and Aubrey sa Richmond Hotel Iloilo. Mga kasimanwa. So, attending this innovation summit. Namila pwesto. Folks, Nadine. So, makita mo din sa isa ka booth niyo. Manga. Okay. And cosplayers. Hello! Pagkanto ko din nung dumandagin ka mo. Enigma Works. Alright. Matiyog-tiyog kita sa summit. Okay, different kinds of businesses na dire. Reality nga daw stage, no? Puro natin mga arts and crafts. So, pinaka-importante, pangitaon ta ang pagkaon. Yung mga free taste. Asado? Asado. Thank you. Okay, so medyo maulan noon subong. May gamay nga downtime. Nagbalik ko din sa hotel para magpahuway gamay. Kag mag-kaon. After an hour, mabalik naman kami to. Ang iban ko po naglakat man para sa mga transaksyon nila. Meanwhile, balik ko din kaon-kaon. Ang ilang burger, tilawanta. Namit mo na. Oh, okay mga paps. So, kaapoy yun nga adlaw, no? Kaapoy yun ang amon niya summit. So, day 1 pa lang to. Alin na kami subong sa hotel. Pa-relax. Isuganay kami kung ano amon niya Panyapunon. Meanwhile, samtang ga-order sila sa Panyapunon, siguro makalit ako workout sa gym di sa hotel kaya daw namin na gym. Kaya yung plano ko tani ma-stay on track ako sa akon niya balik alindog program galing kay nag-inom kuya kag nanginaon. So bawion ko lang subong sa workout. So okay
Himos ko na eh. Workout ko.